So, kamusta po mga ka-Streetwise? Ako po si Takeru Miyamoto at welcome po sa aking Muntin Channel. So, mga kababayan, ito na. Balikan po natin yung mga nangyari. So, ngayon nga po mga kababayan, nagkagulo na nga po lahat. Dahil nga po sa pag ni Sara Duterte at ngayon po ay walang dahilan. Pero mga kababayan, ito, hugas kamay si hudas kamay. <laughs> Itong si Gloria, nang isa sa pinaka-reason kung bakit nag si Sara Duterte ngayon, ngayon nga po ay hugas kamay ngayon. Hugas kami ngayon. Kasi ito ha, sabi dito, no? Gloria Macapagal Arroyo declines to comment on Sara Duterte exit from Marcos Cabinet. So ngayon mga kababayan, after all ng ginawa at pang-uuto ni, ni, di Gloria Macapagal Arroyo kay Sara Duterte, ngayon na nag si Sara Duterte bilang Deputy Secretary at saka co person ng NTF LCAC, ngayon magbabanggit ngayon si, si Gloria Macapagal Arroyo na no comment. <laughs> no comment din eh. Di ba? Parang ganyan din na lumalabas eh. O, oh, Gloria Macapagal Arroyo declines to comment. So, no comment din. oh, so, asa na? <laughs> so, ngayon, napakita ko sa inyo, no? Isipin nyo, ha? Ah, lahat ng kaguluan na nangyayari po ngayon, lahat po yan ay nagsimula kay Gloria. Sa pang niya kay Sarah Duterte. O, oh, oh, pati, si Gloria, pati si Gloria Arroyo, nahawa na rin kay Sara the no comment na lang. So ito ating report. So sabi dito, okay. Sabi dito. Former president and in and incumbent representative Gloria Macapagal Arroyo said she is not in the position to comment about the resignation of Vice President Sara Duterte on the Department of Education, di ba? Sabi ni Gloria, I understand the Vice President did not give any reason for resigning from the cabinet From the cabinet. Okay. Thus, I am not in the position to give a statement that Royo said. Okay. Duterte said her resignation would take effect on July 19. Okay. So, July 19, 19 pa pala yung resignation ni Sara Duterte pero ngayon hindi na siya pumapasok sa DepEd. So, ngayon mga kababayan. Okay. <laughs> no comment. No comment si Gloria. Samantalang si Gloria po ang isa sa mga reason kung bakit nakakagulo, nakakagulo ngayon. Siguro alam niyo naman to, no? Pero pag-usapan ulit natin. Alam malamang alam niyo na to, no? Pero pag-usapan natin to. So, mga kababayan, ito yung sina ito nga po yung part na ng sinabi nga po ni Trillanes. So, panoorin natin to, sinabi ni Trillanes, sige. Mag-aantay lang po na opportunity yan. Ngayon, ano po yung opportunity niyan? Kung iluklok sa pwesto si Sara Duterte as uh, president, kung ano man ang dahilan ma nila si President Marcos, siya ngayon ang mag-speaker. So, happy na siya dyan. Ngayon, kung makukumbinsin niya mag-shift sa parliamentary form of government, aba, opportunity sa kanya yan. Kasi she can be prime minister, no? Alam niya ho yung mga Pilintino mga congressman at siya ang may pinakang maraming resources to do that. So, ito no. So, ako naniniwala ako mga kababayan na hanggang ngayon itong si Gloria Macapagal Arroyo ay ano pa rin. Gutom pa rin sa kapangyarihan. Isipin niyo, 'di ba? Ah, uh, taon naging presidente. Sampun, no? Sampun taon ba? Sampun taon nga no. 10 taon naging presidente, tapos ngayon uugod-ugod na. 'Di ba? Gutom pa rin sa kapangyarihan. So, ito talaga pinakaplano talaga ni Gloria. Maging ah uh, maging house speaker for whatever reason, di ba? Ang gusto talaga ni Gloria maging house speaker. So, una mga kababayan, ginawa niya na po 'yan last year. ito alam niyo na to eh, di ba? Oh. So, Kudita, umugong Romualdez target patalsikin. Ito nangyari ito, nabalita ito May 20, 2023, last year. Nabalita ito, nabalita ito May 20. May 20. Pero yung kudeta po, is nangyari to may may 19 ata kung hindi ko hindi nagkakamali okay. so ngayon mga kababayan isipin niyo lang mga kay streetwise no kung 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 natupad po yung plano ni Gloria Macapagal Arroyo di ba sa panguto niya nga kay Sara Duterte na patalsikin si Martin Romualdez at ang ipalit po si si ano mismo si Gloria mismo malamang umuusad na po yung impeachment trial Malamang, 'Di ba? So ngayon mga kababayan, an ano nangyari dito? So nung nalaman nga po ni Martin Romualdez na merong kudeta sa loob nga po ng Congress, ang ginawa po ni Martin Romualdez, sinibak si Gloria. Sinibak si Gloria. 'Di ba? From ano eh, siya yung parang kanang kamay ni Martin noon. 'Di ba? Parang House Deputy, House Speaker ata yung tawag doon, no? So sinibak po siya ni Martin. So sabi dito no, uh, basahin muna natin, 'di ba? Oh. Ah, uh, okay. Ito, ito. Ay, teka, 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 teka. Ito bilis. Ito, ito, ito. So, dito mga kababayan. So, ito na nangyari. So, dahil nga mga kababayan, no, dahil nga po sa sinibak nga po si Gloria Macapagal Arroyo, di ba, ni Martin Romualdez, ngayon, gumanti itong si Sara Duterte. Isipin nyo ha, ah, ito mga kababayan, ito po ay isang isa, isa isa sa mga sinyales na isip bata po talaga si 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 Inday Sara Duterte. Kasi mga kababayan, 'di ba? Tin, tinanong niyo ha, tinanong niyo ha. O dahil nga po sa hindi po natupad yung kudeta na ginawa nga po ni Gloria at saka ni Sara Duterte para patalsikin nga po si uh, si Martin Romualdez. So ang ginawa ngayon ni Sara Duterte no, sabi niya dito, oh, Inday Sara Duterte sa imong ambisyon, don't be tambaluslos. Uh -huh. pangalanan mo kasi, walang yakan naman, para kan makasing bata eh. So ang sinasabi natin dito, dito mga kababayan, ito yung away, ito yung gulo na sinimula ni Sara Duterte na hindi niya pala kayang tapusin. Lahat po ng kaguluhan na nangyari ngayon, na nauwi na nga po sa pag ni Sara Duterte sa DepEd, lahat po yan nagsimula dahil dito po sa comment niya, sa, sa post niya, na tambaluslos uh, uh, deputy uh, house speaker no tama no tama mga kababayan di ba gagawa-gawa ka ng gulo tapos ang ending naman pala magre-resign ka eh, eh tanong ngayon asan si Gloria ngayon asan si Gloria ngayon Ini iniwan ka rin sa ere Eh, ay kasi gilap sa si, ay kasi hirap sa si Sara Duterte no ito po no ganyan po kadelikado itong Sara Duterte presidency hindi ko talaga makuha no, kung bakit gustong gusto ng mga DDS na maging presidente si, Sarah si Sara Duterte. Kasi pag nagkaroon po tayo ng isang Sara Duterte pres, uh, pre, uh, president, parang pinalabas na natin dito ng presidente po si Gloria. ba? Diba? So pagkatapos nga po niyan mga kababayan, no, hindi pa na ano yan, hindi pa na si Sara Duterte dyan. Nag-post pa siya ng ganito. Ito na naman tayo eh. Nag-post na naman siya ng ganito. Ayan, no? oh. So, ito, no? Ito yung... Laki ng ilong ni Sarah dito, no? <laughs> Nag-post si Sarah Duterte na ang laki ng ilong niya. <laughs> o, oh, ito, ito, oh. nag si Sarah Duterte, nakatabi niya si Gloria sa aeroplano. So, ngayon, syempre, ang lalabas dito, mentor talaga ni Sarah Duterte, si Gloria. Kasi alam naman po natin no na hindi po ito yung first time. Na nagtangka po si Sara Duterte at si Gloria Macapagal Arroyo na, na magpatalsik po ng isang house speaker. Ginawa na rin po nila 'yan kay Pantaleon Al. Uh, ginawa na rin po nila 'yan kay Pantaleon Alvarez. Okay? So ang sabi dito no, sabi dito, uh, dito ni Sarah, di ba? Oh, the unbothered uh, with the upset, untangled, tangled unsettled antay. Ayun, no, sabi niya 'yan, no. Ano naman 'yan, no? Oh the unbothered with the upset. Di ba? Ewan ko, ewan ko no? ang baho ng trick mo, Sara. Diyos ko. Ito yung pinakaayokong politician, eh. No? Yung pa yung mayroong pakriptik-kriptik pa. Ito yung ko, eh. Ang gusto ko po kasi sa politician, direct to the point. Yung hindi mo na kailangan mag-isip, panagsalita na siya, naintindihan mo na yung ibig sabihin. Isipin niyo, ha? Sara Duterte, nagsalita ng tambaluslos. Sara Duterte nagsalita ng ganyan, no? The unbothered, with the upset, untangled, unsettled, untied. So, ano yan? Para ka namang bata yan. Oh. So ngayon, makaglorya po talaga itong si, ano, si Sara. And then, mga ka-streetwise, no? Yan. So alam naman, so alam na natin na si Gloria po talaga yung isa sa mga reason kung bakit po, po nag, nag, nag uh, nagkagulo ngayon. Alam nyo kung anong nakakatawa dito, dito, mga kababayan? Alam nyo kung anong nakakatawa dito? Noong nung nung isog, di ba? Nung nagkaroon po ng hakbang ng maisog sa Pampanga, hindi po sila tinulungan ni Gloria. Kasi mga kababayan, di ba? Kung talagang kaalyado talaga ng mga Duterte, itong si Gloria Macapagal Arroyo, sana yung hakbang ng maisog sa Pampanga, sana nangyari sa lugar mismo ni Gloria yun nga lang po, hindi po sila tinulungan ni Gloria. So, iniwan kay sa ere. O, Sarah, o, oh, tinan mo, yung mentor mo, iniwan, iniwan kay sa ere, o. Oh. O, oh, ito, ha, ah, tinan nyo ito, ha. Ah. O. Oh. o, oh, sabi dito, o, oh. ito yung, ito yung huling invitation nila sa Pampanga, eh, di ba? Tara na, kung isog ka para sa bayan. Di ba? Freedom, concert, and peace rally Diba? June 17, no? Ito no, ito yung nung no, no June 17. Angeles Pampanga, no, ang Angeles City. So yung Angeles City po na yun, mga kababayan, hindi po yan hindi po yan lugar ni Gloria. So asa na? Asa na si Gloria nakakampi ninyo? Ano na ano na nangyari? So ibig sabihin nun mga kababayan, 'di ba? inuuto ni Sara inuuto ni Gloria Macapagal Arroyo, di ba? Itong si Sara Duterte para makabalik po siya sa kapangyarihan. Oh. So ngayon, ah, tinan tina nyo ito Ano ah. pa yan eh. Oh. Ngayon, ang itsura ni Gloria ngayon ito na. Ano na siya oh. Kala mo wala nangyari oh. Ayan oh. oh. Tanya? Nagmukhang tanga lang kayo ni Gloria? Samantalang lahat ng kaguluhan na nangyari po sa politika ng Pilipinas, sa unity team po na paglaban po natin ng eleksyon, na, na, ginugulo ni Gloria, ngayon si Gloria ito na. Oh. Ayan o. Kakampi na ngayon siya ng PBBM naman ngayon. At ako naniniwala no, na matalino po yung presidente. Alam, alam po ng ating presidente Bongbong Marcos na itong si Gloria Macapagal Arroyo ay hindi dapat pagkatiwalaan. Iniwala akong gano'n eh. So, ito to? Kailan ba nangyari ito? Tinan natin na. Kailan ba nangyari ito? Teka lang. Lialiitan natin. So, sabi dito, ito ay nangyari noong June 7. June 7 lang ito nangyari. Diba? GMA. Ito galing ito sa, galing ito sa the first couple eh. GMA. Pinuri si PBBM Speaker Martin Romualdez sa matagumpay na BPSF sa Davao del Norte, di ba? Pinuri ni dating Pangulo at ngayon ay Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo, si Bongbong Marcos at Speaker Martin Romualdez sa matagumpay na paglulunsad ng bagong Pilipinas serbisyo sa Tagum City, Davao del Norte itong biyernes, di ba? Sabi ni Gloria, congratulations to the people of Davao del Norte and Tagum City, di ba? and and many thanks to President Marcos Speaker Romualdez Ani ni Arroyo sa isang panayam. Ba, traidor, di ba? <laughs> traidor. O, Gloria, ano, Sara, pagbukakan kang tanga ni, ni Gloria dito. Oh tapos, o, may interview pa yan. O, sabi ni Gloria ito. Tipo niyo to no kung ganong kaingotan tong naggagawa ni Gloria sa Pilipinas. Tamantalang si Gloria po ang ang isa sa pinaka worst president po sa history ng na Pilipinas. Nagsimula po lahat po ng kaguluhan ng Pilipinas at China dahil po, 'di ba? Dahil din po kay Gloria, 'di ba? Oh, so, okay. Congratulations uh, to the people of uh, Davao del Norte and Tagum City and many thanks to President Marcos and Speaker of Wanda. Ma'am, pa po yung pagtalo ninyo sa iba pang BTSF event? nakaka din po kayo sa iba pa? As, as I'm invited, yes. O, oh, ba? diba? Teka lang, bakit ini-invite nyo pa to? Oy, PBBM! <laughs> Oy, Mr. President! Huwag nyo na kang invite to! Ba't <laughs> ini-invite nyo to? Inang gugululan to! Tandaan na, kalimutan nyo ba yung ginawa nito last year? na tatanggalin si Martin Romualdez. Isipin nyo ha, kung gaano ka kadalikado yun, no? Kapag si Martin Romualdez po ay natanggal, pwede pong umusad yung impeachment trial kay PBBM. Tandaan po natin na yung impeachment trial po, hindi po, hindi po itong usapin kung may kasalanan ba o wala ang presidente. Ang impeachment trial po, ang usapin po dito ay usaping politikal. Pero ang point natin dito mga kababayan, mukhang tanga ngayon si Sara Duterte. Yung tinuturing niyang mentor, ngayon bumaligtad na naman. Oh. Di ba? So continue no. So sabi niya pa dito, Taka lang. So yan. Okay, mamaya na to. Kaya Harry muna tayo. So yun mga kababayan, no? so dyan po sa 900 po nanonood ngayon. No? So ano mga sabi nyo nga po dito sa pag-iwan ni Gloria Macapagal Arroyo sa mga Duterte? Kasi mga kababayan, gan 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 ganito nga yung point eh. I lang natin, no? Nagsimula po ang kaguluan po na to, uh, nagsimula po ang kaguluan na to dahil po sa ambisyon ni Gloria Macapagal Arroyo na maging house speaker. Di ba? at nagamit po at tauto si Sara Duterte. Pero after nun, mga kababayan, ano nangyari? 'Di ba? Na-demote -na si Gloria, 'di ba? Na-demote si Gloria at ngayon si Gloria ngayon ay iniwan na yung mga Duterte. 'Di ba? Isipin niyo mga kababayan no. Nagkaroon ng Pampanga may isog rally, hindi po sa baluarte ni Gloria. Pero Medyo medyo ano, no. Medyo nang iwan ka medyo nang iwan ka sa ere dito Gloria <laughs> Pinagmukanta tanga mo si Sara dito ah. <laughs> so yun mga babae no, so kayo po dyan no, sa 900 po nanonood ngayon. Sa so, hindi pa po nakakapag-like, palik na lang po ng video po na to. Dyan po sa team replay, ano nga po mga sabi nyo nga po dito sa pag-iwan nga po ni Gloria Macapagal Arroyo kay Sara Duterte. So yan no, in-invite nila para kunwari belong. <laughs> so yun no, sa so, five comment lang po sa baba at binabasa ko pong lahat yan. And then mga babae, next topic po tayo.